It's my life. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. So what's up mga lods, no? Ang flashlight ito mga lods ay sira na po. Hindi na po umihilaw. Mga lods, sirain natin po mga lods. Tanggalin po natin yung bolt ito. Charge ng baterya. So ayan mga lods, no? Itong power bank mga lods ay sira na rin ito. Inayos ko lang. May napunot lang na wire mga lods, kaya inayos ko lang. At hindi talaga ako hindi talaga ako hindi talaga ako mahilig sa wiring mga lods. Medyo may pagka-scientist lang tayo mga lods. Kaya mga lods, hanapin nyo yung lods kung saan sa ilaw. Yan, meron kasing positive at negative dito mga lods. Wala tayo tester. Basta hindi rin mga lods, yung wire niya mga lods, huwag niyang basta hindi lang magkadikit mga lods, no? Kasi pag nagkadikit kasi yung mga lods, baka masusunog tong power bank mga lods. Sayang naman mga lods. Mga lods, yan, umilaw na mga lods. Nahanap ko na mga lods. Kaso mga lods, pag dinirect mo ito mga lods, iinit talaga yung lead niya mga lods, kaya kailangan natin lagyan ng kapasitor itong mga lods, no? Ito pala yung huli namin kagabi mga lods, no? Pumunta kami ng dagat mga lods. Ngayon namin luto kasi wala pupuyat kami, pagod lang kami kagabi. Tulong mga lods, no? Tignan natin itong mga lods. So dito nyo pala makukuha yung kapasitor mga lods, no? Yan, sa pisa mga lods. Mga lods, mga lods, nakuha ko na pala yung kapasitor mga lods, no? Nandiyan lang sa pisa mga lods. Ito tuloy ito sa itin mo sa yan po yung ilaw niya lods, no? Lagyan natin ng kapasitor mga lods. Yan, medyo umihina siya mga lods, pero hindi siya umiinit mga lods, kasi sinasalaw kasi ng kapasitor yung init mga lods, pero hindi siya gano malakas mga lods, no? Umihina lang siya, pero safety naman po ito mga lods sa lead mo. Kasi pag hindi mo lagyan ng lead kapasitor pala, delikado yung lead mo, masusunog. Ano? May kapasitor. Yan mga lods.
ito na ito mga lods, no? Kahit pag may kapasitor mga lods, kahit magdamagan pa yung ilaw niya mga lods, hindi talaga masusunog mga lods. Yan po yung forma ng kapasitor mga lods, no? Yung maliit yan. Ito po. Yan. Yan mga lods. Ilaw niya. Yan mga lods, no? Check mo muna mga lods kung yung kapasitor ba na nagamit mo sakto ba sa kanya. Meron kasi iba mga lods hihina mga lods, hihina ang kapasitor. So ayan mga lods, try and trial na mga lods, dalawa kasing kapasitor yung mga lods, i-try nyo mga lods. Pag halimbawa yung isa mainit yung lead mga lods, papalitan nyo lang ng isang kapasitor doon. So ayun mga lods, naipasok na pala yung wire, no, doon sa dinadaanan ng wire kanina. Doon ko rin mismo pinasok yung USB wire, no, USB cord. So ganyan mga lods. Basta apat tong wire ng lods, ng USB cord, no, apat na. So dalawa lang yung magagamit niyo yung mga lods. Hindi naman talaga ako lods, hindi naman talaga ako master ng pagwa-wiring. Kaya mga lods, didikit na po natin ito, no, pisa niya sa isang wire. Ayan, mga lods. So nadikit ko na pala mga lods, no. Ayan mga, lagyan natin tong lens mga lods para check din natin kung anong problema niya, kung may problema pa ba. Kasi maraming beses kasi akong magawa ng ganito mga lods, pag yung pinapainal ko na wala, hindi umiilaw. Kaya mga lods, lagay pa natin itong lens para ma-final na natin. I-check muna natin itong mga lods, tawag nito lens lang. Okay, lens pala itong takip. Yan, ayos mga lods, good job tayo mga lods, So mamayang gabi mga lods, itatry po natin ito mga lods kung saan talaga aabot ng ilaw na ito, no. Medyo hindi siya malakas mga lods, lalaman nyo mamayang gabi mga lods, pero okay na ito mga lods, pang emergency. So abangan nyo mamayang gabi mga lods, check natin ito
So what's up mga lods, no? Ito-try na po natin itong ginawa natin kanina mga lods. Try natin lods kung saan naabot itong mga lods. Abangan yung mga lods. So ayan siya mga lods, oh. May kaklam na tayo mga lods. Okay na siya mga lods, oh. Hindi mo siya maganong mahina mga lods. Ay okay na siya pang lods, pang ano, pag naghanap ko ng palaka ganyan, yung trip mo pag gabi mga lods, emergency light, okay na ito mga lods. Yan mga lods. Salamat sa panonood mga lods, no? Sa susunod mga lods, gawa naman tayo ng ano, ng underwater flashlight. Pangan yung mga lods, gagawa ko, i-vlog ko rin yan mga lods. Salamat mga lods.